So, ayan guys, ang tikoy. So, ayan guys, ang nilutong tikoy. Yum! Hi guys! Welcome back to my channel again. Today, ang gagawa tayo ng tikoy. Maliliit lang siya. Mini tikoy. Tapos, lulutuin natin siya with egg. So, sa mga hindi pa nakakaalam, ito'y para sa inyo. Ituturo ko sa inyo kung paano paggawa. Simpleng-simple, ang dali-dali, at saka 2 ingredients lang siya. Ang glutinous rice flour, at saka brown sugar. Yun lang po. So, start na tayo sa pag-mix at mag-i-steam tayo. So, kailangan natin ng 3/4 brown sugar. You can use white sugar also. At kung ayaw nyo ng masyadong matamis, pwede nyo bawasan ng asukal. Then, lagyan natin siya ng 2 cups water. Yan. Medyo maligam-gam na ang ating water. At dissolve natin ang sugar. Yan. Tutunawin lang natin ang sugar. Then, kailangan natin ang 2 1/2 cup of glutinous rice flour. 2 cups at 1/2. Yan, 2 1/2 siya. Then, haluin lang natin siya. Ayan, kailangan halong-halo siya at wala siyang lump. Yan, pwede na natin siyang steam. So, ayan guys, non-stick na siya, pero lalagyan ko pa rin siya papahiran ko pa rin siya ng oil para lang hindi siya talaga magdikit-dikit. Yan. Yan. Naninigurado lang ako na hindi siya magdidikit. Yan. Habang ginagawa ko to, ayan, nagpapainit na ako ng tubig pang-steam. So, ayan na siya guys. Lagyan na natin ang mga cups. Ayan. So, ayan guys. Then, tatakpan natin siya. Ito, para hindi malagyan ng dito, ng tubig. Ayan. Tatakpan natin ganyan muna. Ayan. At saka natin siya ngayon tatakpan. Foil lang yan. Foil lang ginamit ko. So guys, ayan. Tansyahin nyo na lang. Check-checkin nyo na lang kung ilang minuto. Mga 30 minutes, ganyan. So, tusukin nyo lang siya ng ganyan. Pag hindi na dumikit, wala nang dumidikit, that means luto na siya. Yummy! Tikoy! Yan, pwede na siya iahon kasi wala. Pupok nyo lang yung toothpick. Or kahit ano, tinidor or what. Yan, ahon na siya. Pwede na siya iahon. Tikoy. Ang sarap ng tikoy.
Nag-crave kasi ako nito kaya gumawa ako. So, ayan guys. Naglagay ako ng plastic sa pinggan para pag nilagay natin yung tikoy, hindi siya didikit. At least sa plastic, madali siyang matanggal. So, eto na ang ating mini tikoy. Ang dali lang niya tanggalin, oh. Yan. Yan. Tsaka yung plastic, hindi siya nag-i-stick. So, ayan guys. Ang tikoy. So guys, 1 egg. Nagpipito ako ng tikoy. Actually, palamigin niyo muna ang tikoy sa fridge para medyo tumigas-tigas siya. Ayan. Then, eto tikoy, hinati ko lang siya kasi masyadong makapal. Ayan. Tapos lagyan natin dito. Yummy. Comment lang guys sa video kung sino ang talagang paborito tong tikoy. Yung iba kasi nakakakain lang ng ganito pag Christmas ng mga Chinese. Pero kahit hindi Christmas, pwede kayong kumain ng tikoy. So, ayan guys, ang nilutong tikoy. Yum! So, tikman natin guys. Ang sarap! Yummy! So, that's it guys, ang aking mini tikoy. So, thank you for watching guys. May natutunan naman kayo sa akin at super dali lang siyang gawin. Super sarap. See you on my next video. Bye everyone. Mwah, mwah, mwah. Hugs to all.